So which is the general standards, standards of fieldwork, and then standards of reporting. Aside from that, napag-aralan din natin yung ibang professional standards aside from GAA. So we have here the Philippine Standards on Auditing. We also discuss about the PSQC number 1, which is now PSQM number 1. Meron na rin PSQM number 2, which is na-release lang this 2021. We also have PSREs, PSAEs, PSRSs, and then practice notes. Before, it is called practice statements, but now it is called practice notes. And then we have AASC alert. Napag-aralan din natin yung auditor's responsibility. So ano yung auditor's responsibility in terms of error, fraud, and non-compliance na nagkukos ng material misstatement sa financial statement. And then we also discuss about the audit process. So dito naman discuss natin yung ano yung approach ng auditor kapag mag-a-accept ng bagong client. So mayroon siya syempre sinusunod na criteria kapag may bagong client, kino-consider niya yung integrity ng isang client. As well as kapag recurring yung client. So depende. Syempre ang mga clients natin, kapag kayo ay naging auditor, meron silang right to refuse you para maging auditor nila. So syempre at the same time, ikaw din meron ka ring right bilang auditor na i-refuse makipag-audit engagement with your prospective or recurring client. So depende 'yon sa criteria. And then nung 7th meeting natin, we discussed about the audit process. So yan, which we discussed the audit planning, consideration of internal control, and then eventually, what we are trying to discuss now is the audit under a CIS environment. So anyone from the class, what is CIS? What do we mean by CIS kaya class? So CIS means, yes, Anna Marie. Yes, Anna Marie. What do we mean by CIS? Can you hear me, class? Yes po, sir. Yes. All right. I think Anna Marie is raising her hand. Okay, Erica. Yes, Erica. Yung CIS po yung Computer Information System po. Yes. CIS means Computerized Information System. So if you will remember our discussion with the internal control, kahit nung operations audit, kahit sa internal sa ating auditing theory for internal control consideration, kasama ang information system as part of the components of having a good internal control. So let's go back with the components of internal control. So eto, yan. All right. So here, ayan. Sa components of internal control, meron tayong 5 component. And one component there is the information and communication system. So that's why tayo bilang auditor, we have to consider as well na yung kung ang environment ng isang in-audit nating client, meron silang computerized information system. Kasi we need to check or assess as well the internal controls involved in a computerized information system. Before, meron tayong PSA 401. So ano yung PSA 401? Auditing in a computerized information system. But now, wala na itong PSA 401. Bakit siya nawala na? Kasi na-supersede siya ng ibang PSAs. So ano yung mga naka-supersede sa PSA 401? We have PSA, ayan, una is PSA 200. So what is PSA 200 again, class? PSA 200 is the overall objectives of an audit of a financial statement. So nasupersede na yung PSA 401 ng isang PSA
PSA 200. Ano pa? Meron tayong PSA 315 na supersede na rin niya yung PSA 401. Ano naman yung PSA 315? Understanding the client and its environment. And then meron pa, PSA 330. So ano naman yung PSA 330? Auditor's response to assess risks. So itong mga PSAs na to, nakapaloob na dyan, naka-embed na dyan yung inclusion ng computerized information system and how we audit the computerized information system. So therefore, itong PSA 401, wala na siya. Superseded na siya. So strike through ko lang ito. Ayan. Alright. Ayan. So strike through natin kasi hindi na siya applicable. Okay. So anong meron sa computerized information system and why do we need to audit it? Kasi meron tayong internal control. And ang CIS kasi is part of the internal control. Ngayon, anong meron sa CIS environment? Bakit kailangan nating i-emphasize itong CIS environment? Ano kayang meron? It's part of internal control. Diba? Pwede maging part ng internal control yan. However, anong kakaiba sa CIS environment na hindi mo makikita sa isang regular internal control process? So, hinahanap natin yung characteristics of CIS environment. Anyone from the class, do you have any idea what are the characteristics of a CIS environment? Ano yung meron sa kanya? Ano yung kakaiba sa kanya? Bakit kailangan natin i-emphasize bilang isang auditor or kaya kailangan natin i-audit din siya as part ng assessment ng internal control? Anyone from the class? Yes, Luella. Ano po sir, lack of visible transaction trails po. Yes, that's correct, no? It lacks the visibility. Diba? It lacks the visibility of transaction trails. Bakit kulang daw siya ng visibility sa transaction trails? Because CIS environment, it produces soft copies of transaction. So, syempre nakapaloob, nakasave lang yun doon sa computer software or doon sa process information ng computer system. So wala tayong physical evidences na makikita in a CIS environment. So lahat ng transaction doon soft copies, 'di ba? Ayan. So naka-embed siya into an information na hindi visible. So ngayon, 'di ba, nauuso ngayon yung cryptocurrencies. 'Di ba? Na-aware kayo dun sa cryptocurrencies class, Bitcoins. Yes po sir. Yes, ayan. So cryptocurrencies and Bitcoins, these are actually results of evolving computerized information system. Kasi yung cryptocurrencies and Bitcoins na to, nilalagay dyan yung mga sensitive information ng isang tao o kaya ng isang organization, tapos naka-hard lock siya. Mahirap siyang i-crack or i-defrag. So, yung mga cryptocurrencies and Bitcoins na yan, it contains very sensitive information or personal information of one individual or corporation or an entity or organization. So, yung nagiging trend ngayon, nagkakaroon ng value yung mga information noon na hindi naman pala natin tinitignan dati. Parang wala lang siyang saysay. Na okay, that's an information, although it's a sensitive information, hindi siya dapat lumabas. Ngayon, nagkaroon na ng evolution pagdating sa information na okay, it's a sensitive information, therefore kailangan ma-hard lock siya, maging protected, fully protected to have its own value.
So, yun yung nagdi-dictate sa value ngayon ng cryptocurrencies and Bitcoin. So, in the future, baka magkaroon ng bagong accounting standards for cryptocurrencies and Bitcoins. Now, may fino-formulate pero wala pang lumalabas na bagong PFRS or IFRS about cryptocurrencies and Bitcoins. All right. So, ano naman yung second characteristics ng CIS environment? Yes, Hershey. Consistency of performance. Consistency of performance. That's correct, no? Dahil, bakit kaya consistent ang performance under a CIS environment? Paano kaya natin nasasabi? At bakit kaya yun sinabi na consistent daw ang performance in a CIS environment? Anyone from the class? Meron kaya tayong idea bakit sinabi na consistent daw yung performance? Anyone? Yes, Erica. I think Erica is raising her hand. Sir, nagiging consistent po yung performance through CIS kasi po, yung computer po, capable po siya mag-process ng transaction uniformly at ano po, nagpe-perform siya ng mga assigned task exactly po kung paano po niya pinerform yung previous task po na naka-assign. And dahil din po consistent yung performance, na i-eliminate po yung mga mathematical or clerical errors such as transpositional and translocation errors po. That's correct, no? So tama 'yun. So meron tayong tinatawag na uniform process sa isang CIS environment or computerized information system. Since uniform yung process, meron tayong kino-consider doon input, then process, and then output, 'di ba? Ngayon, kung tama yung output sa unang process natin, malamang yung mga sumusunod na i-process na document, tama din yung kalalabasan. So, kasi same lang yung ipinapasok natin na or pinapasokan na process na computerized information system. Ngayon, pag nagkamali, halimbawa sabihin natin, may process tayo na transaction regarding disbursement. Ang lumabas na output is mali. So tayo bilang auditor, may doubt na tayo doon sa information system or computerized information and processing system ng CIS environment. Kasi nakita natin, ay bit parang nagkaroon ng error doon sa pag-process. Ito yung input, iba yung expected output natin. Lumabas, kakaiba yung output. So may possibility, baka may error doon sa pag-process ng CIS, ng information and processing system ng isang entity. So nagkakaroon tayo ng doubt doon sa pag-process. Pero kapag naging okay yung lumabas na output, that means to say okay din yung lalabas na ibang information or yung na-process na information. Ngayon, may possibility very rare case na sabihin natin maraming na-process na okay naman. Tapos may isa lang na hindi okay. So, it could be an exception o kaya isolated case. Baka nagkaroon ng problema or nagkaroon ng system glitch at that time. Pero yung general principle here is that yung CIS or Computerized Information System, consistent yung kanyang application for all the inputted data. So, same yung lalabas na output data. Ayan po yun. So, kaya po siya naging consistent ang performance. All right. So, ngayon, di ba, applying it to the real working experiences. Meron kasi tayong tinatawag na SAP. SAP Accounting Software. So, yung SAP Accounting Software, minsan kapag naglagay tayo dito ng data, so sabihin natin, input data. Ayan, okay. So, itaas ko lang siya. Ayan. May input data tayong ilalagay. Sabihin natin, purchase invoice 0526. So, yan yung ilalagay natin doon sa SAP Accounting Software. So, magkano daw yung amount? Ilalagay natin yung amount, 10,000 pesos.
So yan yung ilalagay nating amount. Ano pa? May details pa. Lagyan natin yung details. Purchase of supplies. Purchase invoice 0256 amount 10,000 pesos. Details, purchase of supplies na input mo doon sa SAP accounting software. Pero anong lumabas na result? Yung result na lumabas, rejected. Bakit siya rejected? Kasi anong sabi nung result? Bakit rejected? Meron na daw na input na ganoong invoice number, same amount, tapos same description, and then same name ng vendor. So sabihin natin, ang vendor ay si ABC Hardware. So ang lalabas, rejected. Kasi yun yung maganda sa isang computerized information system. Nape-prevent niya yung double recording ng transaction, nape-prevent niya yung clerical errors, 'di ba? Kasi 'di ba pag nag-aralan natin yung sa errors under PSA 250, sa fraud under PSA 250 na because of the computerized information system ng mga accounting softwares na ito na available ngayon, nalilesen yung responsibility natin or yung parang yung ating work pala, degree of work bilang auditor na nawawala yung doubt natin doon sa internal control. But still, since we are applying our professional skepticism and then professional judgment, kayo bilang auditor, you still need to assess your internal control o yung internal control ng inyong client. Ayan. Alright, so that's the second characteristics ng isang CIS environment. Ano naman yung ikatlong characteristic ng CIS environment? Anyone from the class? Yes, Sophia. Sir, yung ease of access to data and computer programs. Ease of access. Wherein po, sa CIS environment po kasi, even though nagbibigay po siya ng ease of access to data, it can give risk to the company po. Kasi po yung unauthorized persons can be accessed or altered po yung CIS environment. Wherein kapag po na-access po yun ng unauthorized person, they can be able to possibly hack the system and can leave no visible evidence po. That's correct, no? So isa sa characteristic ng isang CIS environment is the ease of access to data and computer programs. So lagi ka lang dyan, computer program. So bakit kaya ease of access to data and computer programs? Siyempre, anytime, anywhere, kahit gabi na, out of office hours, pwede nyong ma-access yung data doon sa isang computerized information system. Uso na kasi ngayon yung cloud, di ba? Cloud accounting. May cloud accounting na tayong tinatawag. Yung cloud accounting is using the cloud database na pwede kang gumamit ng isang accounting software kahit saan ka man pumunta. Kaya uso ngayon, di ba, yung work from everywhere. Hindi lang work from office, hindi lang work from home, kundi work everywhere. So, syempre, kahit saan ka pumunta, kahit nagbabakasyon ka, pwede ka mag-work, di ba? With the convenience of having a flexible working hours. So, sabihin natin, si Zero, di ba? Zero accounting software. So, si Zero accounting software, it uses cloud information, ayan, cloud information and database. So, ikaw, as long as you have the right username and the right password, you can access the accounting system or the accounting information na ginagamit ng isang company. So, kung gusto mo makita agad yung financial statements today, or makikita mo yun by entering the right username and password. So, yan yung isang magandang result ng cloud accounting sa panahon ngayon. So ganun din si QuickBooks. QuickBooks QuickBooks Online Pro.
It is also an accounting information system or accounting software na gumagamit ng cloud accounting or cloud database kung saan basta meron kang username and password, kahit anong computer gamitin mo, kahit cellphone man yan, ma-access mo na yung financial statement and other financial information ng isang company. Yan po. Unlike before, kasi dati kapag gagamit ka ng Zero saka QuickBooks, you need to purchase a compact disc, yung installable na CD ng QuickBooks or Zero. Then i-install mo yon sa iyong laptop or computer. Then kapag tapos na yung office hours mo, tapos may kailangan kang information na napaka-importante, babalik ka sa office kasi hindi siya accessible kahit saan. Nandoon lang siya sa computer. At ang problema pa doon, kapag nasira yung computer, nag-crash, na-corrupt yung hardware, yung ang tawag dito yung memory niya, di ba? Na-corrupt. So lahat 'yon kasama yung na-install na software, kasama 'yon sa mawawala. Unless na lang napakagaling ng IT, pwedeng ma-recover yung mga nawalang information. So ito yung advantage niya ng cloud accounting today. So ease of access to data and computer programs. Another one disadvantage naman nito, because of ease of access to data and computer programs, pwedeng ibigay yung username and password, no? So sabihin natin, may company policy yung isang company, isang entity, yung client natin, pero ang sabi doon sa company policy, bawal i-share yung username and password na inassign sa iyo. Kaso, syempre hindi naman natin mapipigilan yung mga employees ng client natin na i-share ng accountant sa kanyang accounting staff. Na okay, ito gamitin mo to para pag may hinanap sa atin, ma-access na agad natin yung Zero or QuickBooks. So, syempre, kapag may unauthorized access, hindi natin alam, na i-share din ng accounting staff sa isa pang accounting staff. Kasi accounting staff naman, na i-share naman niya sa kapatid niya na nag-aaral ng accounting. So, syempre, yung nag-aaral na accounting na kapatid ng accounting staff, gusto niya matuto. So, in-access niya. So, that is that can be considered as an authorized access. Hindi siya pwedeng access, no? Walang authorization for that access. So, syempre, dahil wala siyang idea kung paano gamitin yung Zero or QuickBooks, na i-delete niya lahat ng information. And then yung entity, wala siyang backup. So, yun yung problem under a CIS environment because of ease of access to data and computer programs. Now, ang nangyari ngayon, because of that frequent problems na nakikita ng mga users, nagkaroon tayo ng authentication. Diba? So, yung authentication factors, this also serves as a control, diba? Control activity para dito sa computerized information system. So sabihin natin na ibigay yung username and password. Bago ma-access yung Zero or QuickBooks, kailangan mo nang i-input yung authentication factor or parang one-time password. Kung meron tayong bank account, di ba? If we will access it online, ilalagay natin yung username and password natin. Kaso minsan hindi tayo maka-access fully doon kasi hihingi sila ng one-time password. So parang yun yung authentication factor. So yun yung nauuso din ngayon sa mga cloud accounting. So they are using authentication factor. So ano naman yung ika-apat na characteristic ng isang CIS environment? Anyone from the class? Anyone from the class? Yes, John Harold. Yung next po na characteristics ng CIS ay concentration of duties pa. Concentration of duties. That's correct, no? So, concentration of duties. Ayan, lagyan natin dito. Concentration of duties. So, ano naman meron sa concentration of duties?
Ano pong meron kaya sa concentration of duties class? Anyone? So ano po yung concentration of duties? Paano kaya? So sabihin natin hindi alam ni Sir Mark ano yung concentration of duties. Pwede po bang maipaliwanag sa akin ano yung Yes, John Harold. Ano po, 'di ba po yung mga computer naman ay hindi naman magwo-work siya ng manually. Kailangan siya ng persons na o-operate kaya yung mga persons niyan, persons na assigned doon sa pag-ooperate ay may segregation siya ng duties na kinakailangan kasi pag nag-work siya ng ibang task na hindi naman niya duty ay magkakaroon po ng problema. Yes, tama rin yun, no? So very close na. So balikan natin dito. Tama yung sinabi ni John Harold. Balikan natin yung cloud accounting. Sa cloud accounting, using Xero or QuickBooks Online Pro, meron silang, sorry, ayan. Okay, ayan. Ano ba to? Ayan, meron silang username and password. So lagyan natin dito, may username siya. Username, password. So nalagay niya na yung username niya. Maldita. So Maldita 2021. Tapos yung password niya 14300. O kaya 123456 na lang. So yan yung kanyang password. So ito yung kay employee number 1. Kay employee number 2, ang kanyang username naman is mabait. Mabait _2020. Tapos ang kanyang password is 654321. And then si employee number 3, anong kanyang username? Masipag. Masipag at 2021. At 2022 na lang. Doon lang siya magiging masipag pag 2022 na. And then ang kanyang password is 132465. Alright. Anong role ni employee number 1? Ano kaya ang kanyang magiging role doon sa computerized information system? Siya yung nagpa-process ng accounts payable. So, AP processing naman sa kanya. Si employee number 2, ano kanyang role naman sa computerized information system? Siya naman yung sa billing and siya yung sa billing. And then si employee number 3, ang role naman ni employee number 3, siya yung sa adjusting and collections. Yan. So, si employee number 1, kapag in-access niya yung Xero or QuickBooks Online, hindi siya pwedeng mag-process ng billing, hindi siya pwedeng mag-process ng adjusting entries saka collections. Ano lang yung pwede niyang gawin? Accounts payable processing. So yan lang yung kanyang pwedeng gawin. Si employee number 2 naman, kapag in-access niya yung kanyang username and password, ang pwede lang niyang gawin doon sa system is billing. Hindi niya makikita yung accounts payable processing, hindi niya makikita yung adjusting and collections. Well, si employee number 3, kapag in-access naman niya yung accounting information system ng company, ang pwede niya lang gawin is adjusting entries, collections. So, hindi niya makikita hindi niya magagawa yung pagbibil, hindi niya magagawa yung pagpipay ng accounts payable, ng mga payables. Ang pwede niya lang gawin, adjusting entries kung merong mali na nagawa sa AP processing and billing, posting ng collections. So makikita niya yung billing, pero kapag meron ng collection, itatag niya lang yung billing as collected. Yung na-build as collected. So yun yung merong concentration of duties. Because of the computerized information system, madaling maiiwasan yung paghahalo-halo ng duties.
or yung ginagawa ng bawat isa. So ngayon, kung ano lang yung gagawin mo, yun lang, 'di ba? Unless na lang bibigyan ka ng authorization for access. Para sa sabihin natin, billing lang ginagawa mo, pero binigyan ka ng authorization to access AP processing. So pwede ka na magkaroon ng access sa processing ng accounts payable. Pero wala ka pa ring access for adjusting entries and then collection. So doon may concentration of duties kasi nga segregated yung duties. Nakukuha po ba? Yes po, sir. Nakukuha po ba, class? Alright. Ngayon, one disadvantage ng CIS environment naman, kasi ito segregated ito. Ito yung magandang CIS environment. Ngayon, one disadvantage ng CIS environment, class, is dahil yung CIS environment, mas napadali niya yung work. Mas napadali niya yung work ng accountants. Yung accountants noon, nung kapanahunan pa nung mga lolo't lola natin, ang mga accountants noon, hiwa-hiwalay talaga sila ng duties. Meron tayong tinatawag na general accountant, meron tayong tinatawag na accounts payable accountant, meron tayong tinatawag na billing and collections accountant. Meron tayong tinatawag na, sabihin natin, mga subsidiary, di ba? Subsidiary accountants, subsidiary and ledger accountants. Ayan. Tapos meron pang tinatawag na cost accountants. Ayan. So yan, dati nung hindi pa uso yung mga computers, lahat sila may kanya-kanyang role. Yung general accountant, sila yung nagko-consolidate ng financial statements. Na sila yung gumagawa ng financial statements, sila yung nagko-consolidate ng information na nanggaling kay AP accountant, kay billing and collections accountant, kay subsidiary and ledger accountant, kay cost accountant. So, kino-consolidate yun ni general accountant. Si AP accountant, ang pwede niya lang gawin, pag-record, pag-receive ng mga invoices for payment. So, yun yung sa kanila. And then si billing and collections, kapag nag-bill, tapos may nakolekta, sila rin magpo-post. Yung subsidiary, sa kanila yung mga details. So, kay customer A, naka-receive na si billing and collections accountant ng collections. So, i-inform niya yung subsidiary and ledger accountants na, i-update niyo naman yung subsidiary ledger ni customer A. Yung cost accountants naman, ito normally sa mga factory. Diba? Manufacturing enterprises. So normally meron silang cost accountants. So ngayon, dahil computerized na yung yung system, computerized system na siya. So sabihin natin, ito yung old setup. Yan, old setup dati. Ganun, hiwa-hiwalay. Because of the computerized setup, yan, computerized setup. Itong mga general accountants na yan, accounts payable accountants, billing accountant, subsidiary ledger accountants, cost accountant, kaya nang gawin ng iisa, ng isang accountant. Nakukuha po ba? Nagigets po ba? Nagigets po ba, class? Yes, yes, sir. So yun yung pinagkaiba nung panahon noon sa panahon ngayon. Kasi noon, pwedeng hiwa-hiwalay. Pero dahil na mas napadali yung kanilang trabaho. Yung trabaho pala natin, kasi mga accountants tayo. Yung trabaho natin, pwede na natin gawin lahat. So yung isang accountant, pwede na siyang mag-post, pwede na siyang maglagay ng entries for payables. Siya na rin yung maglalagay ng entry kapag binayaran. Siya na rin maglalagay ng entry kapag nag-issue ng invoice. Siya na maglalagay ng entry kapag may collections. Siya na yung
maglalagay for cost accounting information system. Yung subsidiary sa ledger automatic naman na yun eh. Lagay ka lang ng lagay doon ng data. Kasi nga computerized setup na siya. So automatic na rin yung financial statements. After mo malagay yung mga accounting data doon, na-generate na rin agad yung balance sheet, income statement. Diba? Yung tawag ngayon sa balance sheet, statement of financial position, income statement, statement of comprehensive income. Diba? So noon, hindi siya ganon kadali. Kasi sobrang dami ng transaction, hindi kaya ng isang accountant. Hiwa-hiwalay talaga. Yan. So yan yung disadvantage naman, nagkakaroon ng concentration. Ng concentration sa duties. So dati iba-iba yung humahawak. Ngayon, because of the computerized setup, iisa na lang. Nakuha po ba? But now, due to heightened or increased controls, yung concentration of duties, hindi siya concentrated into one person, kundi nako-concentrate yung particular duty to individual persons. Ito naman yung advantage, yung nasa taas. Na okay, may username, may password, may factor authentication, may kanya-kanyang factor authentication, tapos hindi nila ma-access yung ibang information or ibang processes. So yun yung advantage of having a good or CIS environment. Tapos ito naman yung disadvantage. Kasi yung iba nagtitipid, ibang company, pwedeng isa na lang yung gumawa. Alright. So yan po yun. So tama si John Harold doon. So number 4, ano pa kaya? Meron pa po ba tayong characteristics na nakikita? Yes, Anna. Yes. Hello, Anna? I think you're on mute. Ay, sorry po. Ayan, System-generated transaction po. System-related transactions. Systems-generated transactions. Yeah. So that's correct, no? So systems-generated transactions. Ayan. So dahil computerized information system na nga yung sinusunod natin, yung uso ngayon, syempre tayo, no, accountants tayo, gusto pa ba natin bumalik sa dati? Yun noon, ang mga libro noon, ang kakapal, yung mga books of accounts. Pag nagpapasa sa BIR noon, ang kakapal ng libro. Mas makapal pa sa libro ni Sir Valix, siguro mga limang kapal ng libro ni Sir Valix. Tapos 3 volume, yung kapal, ganon. Ngayon, kaya na ng ng isang libro na manipis. Yung nabibili doon sa National Bookstore, yung mga ledgers, journals, ganon, kaya na yon for 1 whole year. Because of the computerized information system. And aside from that, meron pang systems-generated transaction. So maglalagay ka lang ng input data, i-collate mo lang lahat ng information, lahat ng collection, lahat ng disbursements, payments, adjusting entries. After noon, wala ka nang gagawin. Hindi ka na magpe-prepare ng worksheet. Diba? Kasi yung system na mismo yung gagawa ng financial statement para sa'yo. So, hindi ka na mahihirapan. Aside from that, di ba? Aside from that, so lagay muna natin una. So, systems generated financial statements. O, di ba? Yung iba pa nga, meron silang tinatawag na dashboards. Hindi mo naman hinihingi yung financial statement. Kasi hindi mo pa naman kailangan, hindi mo pa naman ibibigay sa mga boss nyo kung kayo yung accountant. Kaso, gusto mo makita magkano na yung total na disbursements for the month of December. So, meron doong dashboard. So, pag tinignan mo, in-access mo yung computerized information system, nandoon na updated na siya. Up to date na siya. So, yung total purchases daw for the month of December is nasa 1 million pesos na.
Ayan, so nakalagay doon, 1 million pesos. So kapag may na-input ulit na bago, madadagdagan na naman siya. So on time, real time siya. So on time, real time yung transaction. So yun yung mga systems generated transaction. Ano pa yung characteristics ng isang information system? Yes, Jennifer. Vulnerability of data and program storage made media po. Yan, that's correct, no? So vulnerability of data and program storage, yan, media. So from the word itself, vulnerability. So vulnerable. Ibig sabihin, napaka-sensitive ng data na nandoon sa isang computerized information system. So bakit siya vulnerable? Kasi press mo lang ng onte yung, halimbawa, yung computer, pwedeng masira na hindi mo na ma-access yung file. For example, yung USB natin, di ba may USB kayo, class? Yung USB ninyo, nandiyan lahat ng inyong assignment. Sabihin natin, may pina-assignment si Sir Mark, gumawa tayo ng audited financial statement. Binigyan kayo ng isang client ni Sir Mark. So, i-audit ninyo. Tapos nilagay ninyo sa USB ninyo. Nagkataon kasi nilagay niyo siya sa inyong kwintas. So akala nyo wala doon yung USB ninyo. Naligo kayo. Nung naligo kayo, nabasa yung USB. So nung nabasa yung USB, nung nilagay nyo na sa computer, sinaksak nyo na siya, hindi nyo na ma-access yung USB. So nakukuha po ba? So napaka-vulnerable ng data doon sa mga storage devices na meron tayo. Nagigets po ba, class? Yes po. Ayun. So Yes unless na lang yung USB ninyo is waterproof, 'di ba? So wala pa akong nakita na nakasulat USB waterproof, 'di ba? Na kahit mag-swimming ka, kahit bahain yung lugar ng opisina, ma-access pa rin yung data. Yeah, so vulnerable. Noon uso nun yung mga floppy disk. Naabutan niyo po ba yung floppy disk, class? Aware kayo sa floppy disk? Yes po. Aware pa ka? So may idea kayo sa floppy disk. So yung floppy disk, from the word itself, floppy, 'di ba? Parang yung ears natin, 'di ba? Yung ears natin is floppy, bendable. Pwede siyang mabaluktot. So yung mga floppy disk na yon, although bendable siya, pero pag binend mo siya ng husto hanggang umabot sa point na natupi mo siya, hindi na magiging readable yung information doon. Nakukuha po ba? Nagigets po ba, class? Yes po, sir. Pag na-bend na niya. So yung USB din, gano'n, diba? Ano pa? Meron pa po ba kayong example ng storage devices? Sige nga po, i-orient niyo ko, class. Baka wala na akong update. Yes po. Ano po yung mga example ng storage devices na alam natin? You have any idea? CDs, di ba? CDs and DVDs, these are example of storage devices. Pero kapag, yes, JJ. External hard drives po, sir. Ay, yes, that's correct, no? So external hard drives. Tapos So, sa virtual po, sir, may Dropbox, may G drive. Yeah, Dropbox, G drive. That's correct, no? Tama po ito. Yan. So tama si JJ. Yung sabihin natin, doon muna tayo sa CDs and DVDs. Syempre naabutan natin yung CDs and DVDs pero paunti na lang, no? Parang nakita na lang natin for the purpose na naabutan lang natin. Pero syempre dahil mga bata pa tayo, Yes, sir. hindi na natin alam kung paano gamitin tong CDs and DVDs, no? So nakita na lang natin siya through
dahil ginamit ng ating mama at papa. So ayan, yung CDs and DVDs na yan, kapag paulit-ulit kasi natin siya nagagamit, nagagasgasan. So nagagasgas. At kapag nagasgas yan, nire-read kasi yan ng laser. Kapag nagasgas po iyon, mahihirapan na siyang mabasa ng laser. So yan yung isa sa disadvantage ng isang computerized information system kasi napaka-vulnerable ng mga storage devices. Vulnerable yung data na nandoon. Kasi kung wala kang backup, mahihirapan tayo. Kung walang backup yung company ng mga data. External hard drive, isa ito sa pinakamagandang nagawa sa computer science. Kasi kayang mag-install ng information up to 1 terabyte, di ba? Up to 200 terabyte. Meron pang iba, may 500 terabytes. Kaso hindi na siya ina-accept ng ibang computer and laptops. So normally hanggang 200 to 250 terabytes yung ibang external hard drive. Yung Dropbox naman, ito yung maganda sa Dropbox kasi they use in Google Drive, they use cloud database. So you can access it anywhere and everywhere, any time of the day, as long as you have the correct username and password. Tapos pwede siyang magbigay hanggang minimum of 10 gigabyte hanggang 100 gigabytes. Yan. So depende sa inyo. The larger the gigabytes that you will use, the more cost, diba, na babayaran ninyo. Kasi hindi naman tayo yung naggumawa nung Dropbox sa G Drive. Si G Drive, siya yung si Google yung gumawa. Si Dropbox, sino bang gumawa ng Dropbox? Si Yahoo? Tama ba? Si Microsoft. Ayun. So si Microsoft, siya yung gumawa ng Dropbox. Si G Drive, siya naman yung si G Drive, si Google ang gumawa. Si Yahoo meron siya eh. Nakalimutan ko lang. Ano ba yung kay Yahoo? Sandbox? Parang saan yata? Sa La Union ata yun eh. So anyway, so yan. Meron pa tayong tinatawag. No? Meron tayong tinatawag na Crystal USB. So aware ba kayo sa Crystal USB class? Or nakakita na kayo ng Crystal USB? No po. So wala pa pong nakakita ng Crystal USB. So yung Crystal USB, para siyang dulo ng USB. Yung, di ba nakikita niyo yung dulo ng USB? Yung maliit, yung ipinapasok doon sa female socket. Yung female ports ng USB, ganun lang siya kalaki. Pero, ano yung kaya niya? Ano yung kaya niyang storage? 500 terabytes. So, kaya ng Crystal USB up to 500 terabytes of data. Pero, so napakaliit lang no? Salamin yon. Salamin siya at kaya niyang mag-store ng data. Maganda siya kahit ilagay mo siya sa initan, sabihin natin sobrang init ng panahon sa Pilipinas. Ilagay mo siya sa ibabaw ng bubong, kahit mainitan siya, readable pa rin yung file. Ang problema lang sa kanya dahil crystal siya, dahil salamin siya, brittle siya, madali siyang mabasag. Kapag nabasag mo yung Crystal USB, hindi na readable yung Crystal USB. Nakukuha po ba? Nagigets po ba, class? Yes po, sir. Alright. Yes po. So meron pa po ba tayong ibang characteristics ng CIS environment? Meron pa po ba or wala na? Wala na. Okay, so we have 6 characteristics of CIS environment. Una, lack of visibility. Ikalawa, consistency of performance. Ikatlo, ease of access to data and computer programs. Number 4, concentration of duties. Number 5, systems-generated transactions. And then last is vulnerability of program storage media. Ngayon,
meron na tayong idea sa CIS environment. Kayo bilang isang auditor, ano yung responsibility ninyo? So auditor's responsibility to audit of CIS environment. Ano kaya yung responsibility ng auditor? So auditor's responsibility to audit CIS environment. Ano kaya yung sabi ng auditing standards natin? Anong sabi nung PSA 200, 315, PSA 330 about sa responsibility ni auditor kapag ino-audit niya ang CIS environment. Ang sabi lang ng auditing standard, auditor, ayan, so sulat ko na po, auditor should have sufficient knowledge of the CIS. So yun lang yung kanyang responsibility. Hindi mo kailangan maging expert pagdating sa computerized information system. Ang mahalaga, meron kang idea paano gumagana, paano ginagamit yung isang computerized information system or paano yung proseso sa isang computerized information system. Kasi bakit natin kailangan magkaroon ng knowledge sa CIS environment? Para makapagplano tayo. So in order for us, di ba? In order for us to plan, direct, supervise, and review the work performed. Siyempre kung wala kayong idea doon sa CIS environment, paano ba gumagana yung USB, paano gumagana yung CD, paano gumagana yung hard drive, paano mabubuksan yung computer, paano nagpa-process yung accounting software, hindi mo alam bilang auditor paano i-review yung work ng inyong audit team members. Siyempre, ang mag-audit na yung team member mo, 'di ba? Sila yung magkakandak ng fieldwork. Paano mo i-review yung findings na nakuha nila? Paano ka makakapagplano? Ano yung approach mo kapag i-audit mo yung CIS environment? Paano ka makapag-supervise? Di ba? Paano mo assign? Sabi mo, ikaw magaling ka sa magaling ka sa cloud accounting, ikaw yung mag-check nung zero accounting software nila. Di ba? So ganun. So ikaw syempre bilang auditor, kailangan meron kang sufficient knowledge in terms of computerized information system. So para magkaroon ng sufficient knowledge to computerized information system, dapat aware kayo sa mga terminologies na meron sa computerized information system. So one example is CPU. So what do we mean by CPU? Madali lang to sa inyo, class. So what do you mean by CPU? Can you still hear me, class? Yes, that's correct, no? So tama. CPU means Central Processing Unit, no? So CPU is a Central Processing Unit. So its function, yung function niya, ano yung function kaya ng CPU? Function is to store and execute data and instructions. Ayan. Na nandun sa computer. So sa CPU or Central Processing Unit, kapag may sinave kayo na information, magsasave kayo ng total sales for the month of November. Kinabukasan, kapag i-open nyo yung computer, gusto nyo makita yung total sales, open nyo lang yung Excel, ipapakita na sa inyo ng computer. So it is the Central Processing Unit of the computer na nagbibigay sa inyo ng information. So na-store yung data doon sa kay computer, pero kapag nagbigay ka ng command para mabuksan yung Excel at maipakita yung total sales for the month of November, ini-execute yun ni Central Processing Unit na, ito yung sinave mo kahapon. Diba? Muntik mo pang hindi ma-save. Diba? Minsan nga, pag hindi mo ma-save,
sasabihin ng Central Processing Unit, ayan, auto-recovery. Sa susunod, mag-save ka. So, nakukuha po ba yun? Nagigets po ba, class? Can you still hear me, class? Yes po, sir. Yes po. Okay. So, ano naman yung computer hardware? So, what is a computer hardware, class? From the word itself, hardware, physical, diba? Physical CIS equipment. So, ito yung mga nakikita natin. Yung laptop, yung katawan ng laptop, katawan ng computer, katawan ng database, diba? May katawan ng network, processor, makikita nyo yan. Siyempre, yung kapag nag-work na kayo sa isang company, meron silang database mismo. As in database na kwarto. 'Di ba? Nandun yung network system nila. Sobrang lamig nun kasi bawal yun mainitan, kundi mag-overheat yung database sa network processor nila. So, mas malamig yun kaysa doon sa mga kwarto ninyo na kahit fully air-conditioned na nainitan pa rin kayo. 'Di ba? So, yun, sobrang lamig ng area na yun. So, mas malamig. Tama yun. So, sabi ni JJ, mas malamig pa daw kesa sa kanya. So, tama po yun. So, ngayon, yung computer hardware na to, syempre essential to for us to perform the commands that we wanted to use. For example, gusto mo mag-print ng accounting data, kailangan mo ng printer as hardware. Kailangan mo mag-scan, kailangan mo ng scanner. Kailangan mo ng picture, kailangan mo ng camera, webcam, 'di ba? Kailangan mo mag-type, kailangan mo ng keyboard. So, kaya kailangan rin natin pag-aralan yung computer hardware. Next is console. What do you mean by console, class? What is console? Anyone from the class? Console. Sige, balikan natin. May mga naglalaro sa inyo, 'di ba? May mga mahilig maglaro sa inyo ng computer games. May naririnig ako na tinatawag na game console. So ano kaya yung game console na tinatawag ninyo, class? So what is a game console? Gaming console po, sir, yung mga gaya po ng PS5, Xbox. That's correct. So tama 'yon. Tama si JJ John. So ibig sabihin, yung PS5 and Xbox, yung mga gaming console na 'yon, it is a device. So it is a device that is used for communication. Yeah. For communication between the operator and the computer. So yung gaming console na sinasabi ni JJ kanina tulad ng Xbox, ginagamit natin siya para makapag-communicate yung naglalaro doon sa computer. Gusto mo maglaro ng GTA, di ba? Paano mo magagawa maglaro ng GTA kung wala kang isang gaming console? Di ba? Kasi hindi mo ma-instruct yung computer na gumalaw yung tao, magpaandar ng sasakyan, yung aso, mga gat, 'di ba? O kaya kumuha ng pera sa GTA lang Yan. So yung consoles, these are devices that is used as a communication between the operator and the computer. Yes, no? Sa mga consoles din sila, tama po 'yon. So, terminal for communication of command, mouse and keyboards are also considered as consoles. Kasi nga, sila yung nagbibigay ng instruction, di ba? Or communication between the operator and the computer. Siyempre, yung keyboard, kapag nag-type ka ng isang character, lalabas doon sa monitor. Kasi ini-instruct mo yung computer na, magta-type ako ng letter K, K ang lalabas. Sa mouse, kapag click mo, yung left click saka right click, lalabas yung mga commands. So, tama po yun. That's correct. No? So, ngayon pala, mas nakakaintindi yung mga
Mas nagkakaintindihan tayo kasi related sa inyong generation. Computerized na tayo, di ba? Okay, meron pa tayong tinatawag, peripheral equipment. What is a peripheral equipment? Anyone from the class? Do you have any idea what is a peripheral equipment? Peripheral equipment is, that's correct. Tama po yan. Peripheral equipment are hardwares. Diba? Hardwares excluding CPU. Hardwares excluding CPU. So example nun, example is mouse, keyboard, ano pa? AVR, etc. So, may AVR pa rin po ba yung mga computer ngayon? Yes, monitor. That also includes the peripheral equipment. May AVR pa rin po ba ngayon? Automatic voltage regulator. Wala na kasi USP na ngayon, no? UPS pala, not USP. UPS. Universal Power Supply, etc. So, tama po ba ako? Ayan. Wala nang AVR. Ang AVR kasi is surge regulator siya. Kapag nag-surge na yung, ano po, ang tawag dyan? Pag nag-surge ang kuryente, kinokontrol niya para hindi sumabog yung monitor or magulo yung tower case ng CPU. Diba? Yung PSU, ano kaya yung PSU? Sorry. UPS is Universal Power Supply. Power supply unit po siya, sir. Parang bagong AVR na po siya. I see. Na, ano. So PSU, baka ano na rin siya, no? Alternative name ng UPS. Power Supply Unit and then Universal Power Supply. Oh, wow. So, thank you. 'Di ba? Maganda yung ganitong discussion kasi hindi lang kayo yung natututo. Natututo din ako kasi hindi naman ako updated talaga with the current information that we have here, 'di ba? Sabihin natin, mas alam nyo yung computer kaysa sa akin. So wala akong idea with the current terminologies, 'di ba? All right. Ano pa kaya? Letter E. So what is, ayan, sequential access. Sequential access. So ano naman yung sequential access? If you have any idea, meron na po ba kayong anong tawag dito? Yung infotech. May infotech na po ba kayo? Yes po. Meron Yes, na po, sir. So sa infotech, di ba pinag-aaralan to? Tama po ba? Sinong teacher, sinong professor nyo sa infotech? Si Sir Flor po ba? Yes po, sir. Yes, no? So, ayan. Alright, tama. No? Si Sir Flor, magaling yun si Sir Flor. Siya yung kauna-unahan nating summa cum laude. So, the first summa cum laude, tapos may sumunod pa taga-engineering. So, dalawa na yung summa cum laude ng RTU. After years of drought, nagkaroon din ng another summa cum laude. All right. So sequential access. What do we mean by sequential access? What is a sequential access pala? From the word itself, sequential. 'Di ba? So pag sequential, ano 'yun? May sequence, 'di ba? Ibig sabihin, yung data is processed in order. 'Di ba? In order to be ayan, so to produce an output. So data is processed in order to produce an output. So yun po yung sequential access. So check natin yung ating chat box. Method po siya of retrieving data from storage device. So tama din yun. So diba yung meron tayong input, process, lagyan natin dito, process, output. So, syempre, meron tayong ilalagay na word.
So magta-type tayo, type data. So you have to type data, then you have to save para magkaroon ng document file. Ngayon, ito ay sequential access. Bakit siya naging sequential access? Kasi hindi ka makakapag-save ng document file kung hindi ka mag-type or maglalagay ng data at hindi mo isa-save sa computer. At the same time, yun din yung sinabi ni JJ. Hindi ka makaka-retrieve, diba? Hindi ka makaka-retrieve ng document kung hindi mo pupunta, kung walang document doon na nakasave. So hindi mo makikita yung data na nandoon. So yun yung sequential process, sequential access. So yun po yun. Ano pa? Aside from that, point of sale devices. So yung point of sale devices, kailangan natin tong maintindihan din. Kasi tayo ay mga accountants. So lagi natin tong maririnig. POS or point of sale. So ano naman yung point of sale devices? Anyone from the class? Ano yung point of sale devices kaya? Ano po sir, points of sale devices enable customers to purchase through a store through a cashless method, sir. Pwede din, no? Tama po yun. So yung point of sale devices, dalawang klase. So meron tayong cash register. Diba? Cash register. So yung cash register is an example of point of sale devices. Ano pa? Meron tayong mga cashless transactions na ginagamitan ng, sabihin natin, QR codes. Diba? Yung QR codes and barcodes, ginagamit yon sa mga cashless or transactions. So, ginagamit rin naman yung barcodes doon sa mga cash registers kasi sabihin natin, for example, sa mga groceries. Sa groceries, kapag bibili ka, wala naman normally nakalagay doon na price tag, di ba? Sa bawat items na bibilhin natin, wala nakalagay na price tag. Dati ganon. May nakalagay doon na price tag, yung sticker, price sticker. Pero ngayon hindi na. Kasi ini-scan lang yung barcodes doon sa likod and then QR codes doon sa likod or sa kung saan man, 'di ba? So ngayon, yung point of sale devices, ini-scan nila 'yon. Tapos makikita na yung price. So ano mangyayari? Yung point of sale devices, kapag na-scan na yung product, magkakaroon na ng sales transaction. So may record yung sales transaction and then kung ano yung mode of payment. May record din yung mode of payment. Paano ba binayaran? Through cash ba? Through credit card? Or through cashless transactions? Like GCash, Paymaya. Ano pa yung ibang cashless transactions? PayPal. Oh, that's correct. Payoneer. Tama. So PayPal, Payoneer, Paymaya, GCash. Wala na akong maisip. Ayun, Wise. Oh, tama rin yun. Yung Wise, nauuso din yung Wise ngayon, no? Yung ibang company, they use the Wise payment system kung saan pwede ka ring kumuha ng EMV chip, yung card nila, parang ATM card. So, hindi mo na kailangan mag-open ng bank account. You just need to enroll sa Wise website. Tapos mag-deposit ka lang doon ng amount. Tapos pwede kang mag-request din at the same time nung parang ATM card nila. Alright. Meron pa po ba? Ayun. So ano pala sa ating
Like for example, kay Jollibee, di ba si Jollibee meron siyang Jollibee Plus card, di ba? Sa Jollibee Plus ba yun? Tama ba? Happy Plus. Bakit Jollibee Plus? Happy Plus card. So yung Happy Plus naman, hindi mo na kailangan ng pera, basta mag-deposit ka lang doon sa Happy Plus. Tapos kapag bibili ka sa Jollibee, nagugutom ka, out of nowhere, naglalakad ka sa kalsada at may nakita kang Jollibee, basta meron kang Happy Plus card, tapos dapat may laman. Pwede ka nang bumili ng favorite mo, Yum Burger. So, cashless transaction din siya. So, yung mga point of sale devices na yan, nare-recognize nila yung mga transactions na yon. So, syempre, dadaan sa scanner or sa barcode scanner yung isang item, may scan niya yung price, i-recognize ng point of sale device yon as, Jolly Hotdog. Okay. Alright, so i-recognize ng point of sale device as a sales transaction yon. Tapos i-recognize rin niya yung mode of payment. Paano kung cash, 'di ba? Syempre, automatic na yung ma-record sa system. So i-read na yon ng accounting system nila as debit to cash and then credit to sales revenue. Kapag credit card transaction naman, paano naman yun i-record ng accounting system nila? Through point of sale device, i-recognize yung credit card transaction. So debit, credit card receivables, and then credit sales. And then kapag cashless transaction, depende sa arrangement. Kung merong, kasi kapag cashless transaction, good as cash na rin siya. So debit cash, and then cash pay Maya, pwedeng ganon, and then credit sales. So napakaganda rin ng mga point of sale devices. Alright, meron pa tayo. Letter G. Application program. Application program. So ano naman yung mga application program? What is an application program, class? Ayan. Application program. Do you have any idea what is an application program? Alam nyo na to kasi gumagamit kayo ng applications, di ba? So, anyone from the class, what is an application program? Do you have any idea? Application program. Ano po yung application program? From the word itself, application. Yes, John Harold. Ano po, yung application program is yung pwede siyang login na dun sa computer, tapos meron din po yung pwedeng i-install na software. Yes, no? Tama po. Merong, ang application program, pwedeng, ang tawag dito, separate, diba? Separate purchase or separately installed, anong tawag doon? Standalone. So, standalone application. Standalone application program, kailangan mo siyang i-install bago gumana. And then, yung isa naman is yung systems installed application program. Yung systems installed application program naman, kapag ginamit mo yung computer, hindi gagana ang computer kapag wala siyang ganon. Like for example, operating system. Ano na ba yung latest na Windows ngayon? Windows 11 po. 11. Di ba? Yung Windows 11, yun na yung latest. Actually, yung latest features ng Windows 11 para na siyang MacBook. Kasi nasa gitna na yung mga icons dun sa baba, dun sa may desktop. Dati yung start niya o yung Windows button niya nasa gilid, dun sa pinakagilid. Ngayon nasa gitna na siya. So parang ginaya niya si Mac, yung Apple features. So ngayon Windows 11 na yung latest. Ngayon, hindi gagana yung computer kapag walang naka-install na operating system. Ganon din kay MacBook. So, kung walang naka-install na software,
related for Apple products, hindi siya gagana. Ganon din sa inyong mga cellphone. So yung sabihin natin, yung cellphone nyo, iPhone, kapag walang iOS na naka-install doon, hindi gagana yung iPhone. Yung inyong Android phones, kapag walang naka-install dyan na Android operating system or Android OS, hindi gagana ang inyong cellphone. Unless na lang, yan ay analog cellphone. Diba? Hindi kailangan ng operating system na Android o kaya iOS for analog. Diba? Okay. Although there is an operating system, analog operating system for analog cell phones. Ayan. So, application programs. So, ano yung purpose ng application program? It is used to perform specific tasks. So, syempre, yung systems installed app like operating system, ano bang purpose nun? Para ma-open yung computer, para mag-perform siya, ano ba yung intended use ng computer? So, i-open, makapag-open ng additional application, yun po yun. Ano naman yung separately installed or standalone application? One example nun is yung mga Microsoft Office. Diba? Like Excel, PowerPoint, Word, ano pa? Access, database, Visual, diba? Visual Pro, Visual Basic, tapos Systems App, systems installed, yung mga OS. Yan. Yan po yun. Okay. Last is database management systems. So ano naman yung database management system? Do you have any idea what is a database management system? Database management system. Idea? Any idea what is a database management system, class? Designed, so tama yun. Check natin yung designed to define, manipulate, retrieve, manage data in a database. That's correct, no? So database management system is used, tama po yun, is used to create, assess, maintain, modify, diba? Store information, diba? Information or data in a database. Kaya database management system po yun. Kasi meron tayong database, diba? Meron tayong database. Yung database, ito yung lugar kung saan ini-store yung mga information or data. Pero meron kasi tayong tinatawag naman na database management system. Ito yung software na nagmamanage ng data doon. So, software that manages the data in a database. So, ano yung mga example ng database management system? If you have any idea. Do you have any idea what is an example of database management system? Do you have any idea, class? Para magkaroon lang tayo ng idea. Aray ko, sorry. Ayan. Microsoft Access. That's correct, no? So, example of database management system is the MS Access. Ano pa? MySQL. Ano pa? Meron pa po bang nakikita? SQL Server. Meron pa po ba? FileMaker. Box Pro. Yan.
So yan yung mga example ng database management system. Alright, so patapos na tayo dito sa ano natin, sa terminology. So, I is field. Ano naman yung field? Anyone from the class? Field, ano yung field? So tama yun, tama si Gab. FileMaker, Oracle, RDBMS, DBase, Clipper, FoxPro. Field, ano naman yung field? Field is a group of related characters. So, kapag nag-type ka, ito, yung tulad na ito, yung tinatype natin dito. Kapag tinatype natin dyan, ayan na yung fillable field natin. Yan. Okay. Ano pa? Records. Ano naman yung records? Records is a group of related field. So kapag sinave pala natin ito, save ko siya. Kapag sinave ko siya, yan, kapag sinave natin siya, that will be considered as one record. Kasi it is a group of field. File. Ano naman yung file? Yung completed group of records, di ba? Kapag na-save na natin siya completely, that will be considered as a file. So ito lahat ito, yung mga fini-fill up natin dyan, these are fields. A group of fields, records po iyon. Kapag etong lahat na to, group of records, ang tawag na dito, kabuuan niya, it is a file. Yan. So yung file naman, meron tayong tinatawag na master file. Ano naman yung master file? Ano yung master Group file? of files. Pwede, di ba? Tama yon. Master file is a group of file. Eksaktuhin na lang natin. Permanent, di ba? Group of permanent files. Kaya siya master file. So, kung babalikan natin si Infotech, di ba? Si Infotech natin, may binabanggit doon si Sir Floor. Kailangan meron kayong master file as backup. So, master file as backup. Tapos meron kayong yung updating file. Diba? Or, ang tawag dito, temporary file. So, yung updating file ninyo, yun yung ina-update ninyo every day. Diba? Tapos yung master file, ina-update lang to, hindi palagi. So, that serves as a backup. So, meron tayo kasing sinusunod na grandfather, yan, grandfather, father, and son rule. So ano yung grandfather, father, and son rule? Yun lagi yung ina-update si son. Diba? So yun yung parang updating file ninyo. Tapos yung father file naman, ito yung backup nung inyong son file. And then yung grandfather ninyo, grandfather file, ito yung inyong pinaka-master file. Hindi nyo siya laging ina-update. Kasi kapag nagkaroon ng problema yung son file, father files, meron kayong pupuntahan na grandfather file. 'Di ba? So ganun yun, 'di ba? Parang in real life. Kapag pinapagalitan kayo ng parents ninyo, yung pupuntahan ninyo si grandfather or si grandmother. So si grandfather, siya yung last resort natin. So at least kahit hindi nyo ma-retrieve yung pinaka-latest file, meron kayong available file na pwede nyong maumpisahan. Hindi kayo mag-uumpisa sa simula. So yun po yan. Meron tayong grandfather, father, and son rule. Alright. So tapos na tayo dito sa ating knowledge sa CIS. So tapos na tayo dyan. Ngayon, punta na tayo kung paano natin i-audit. Paano natin i-audit yung CIS environment. Yan na tayo. Check ko muna. Ayan, dito na tayo. So, auditor, diba? Auditor must focus on the risk in a CIS environment. So, ano yung responsibility kanina ni auditor? Ang responsibility mo, hindi ka maging expert. Pero dapat meron kang sufficient knowledge pagdating doon sa CIS environment.
Kasi, anong gagawin mo? Para matrace mo kung ano yung mga risks related doon sa CIS environment. Paano mo makikita yung risk doon sa CIS environment? By checking the characteristics of a CIS environment. Ano yung mga characteristic ng CIS environment? Lack of transaction trail, uniform processing of transactions, lack of segregation of duties or concentration of duties, potential for errors and irregularities, initiation or execution transaction, dependence of other controls over computer processing, potential for increased management supervision, and then potential for the use of CAATs. Okay, so ilista ko na lang. So una, ayan, lack of transaction trails. Ikalawa, uniform processing of duties. Ikatlo, lack of segregation of duties. Ikaapat, potential for errors and irregularities. Ikalima, initiation or execution of transactions. Ika-anim, dependence of other controls over computer processing. Ikapito, potential for increased management supervision. And then ikawalo, potential for use of CAATs. Ano yung CAATs? Computer assisted auditing, computer assisted auditing tools and techniques. Yan yung CAATs. So ito, yung mga sinabi natin, related ito doon sa characteristics ng CIS environment. So nandiyan din yan, lack of visibility, consistency, ease of access to data and computer programs, concentration of duties, systems-generated transactions, vulnerability of data and program storage, media. Ayan, okay. So kapag nag-focus si auditor sa risk in a CIS environment, kailangan meron siyang susundin na PSA. So ano yung susundin niya na PSA? PSA 315. So understanding the client's environment, di ba? Environment and internal control. Dahil yung CIS environment is part of the internal control, kailangan i-check ng auditor yung CIS environment to check if there are any risks. So, pag tinignan natin yung internal control, naalala pa po ba sa ating operations audit, ano yung components ng isang magandang internal control? What is the component of a good internal control, class? Do you have any idea? Can you still hear me, class? Yes, Erica. Yung components po niya, yung control environment, risk assessment, control activities, information and communication, and monitoring activities po. That's correct. Ayan po yan. Ha? Components ng internal control. So yun po yung tawag, sinabi ni Erica, control environment, risk assessment, information and communication systems, control activities, monitoring. So copyhin natin ito. Ayan. So ulitin ko ulit. Yung internal control kasi, it is, mayroong ginawang framework ang COSO. So, Commission of Sponsoring Organization of the Treadway Commission. Ang purpose ng internal control framework,
to satisfy the operating objective, financial reporting objective, saka compliance objective nung organization. Tas ano yung component nun? Ito yon: control environment, risk assessment, information and communication systems, control activities, monitoring. So gayahin natin ito. Isulat natin siya dito. Paano magfo-focus ang auditor sa risk? Kailangan i-check natin ang components ng internal control in a CIS environment. So, auditor must check the components of internal control in a CIS environment. So, kailangan pala yun i-check ng auditor. So, anong meron sa control environment? Anong meron sa control environment, class? Do you have any idea? Yes, Erica. Sa control environment po o kaya po workplace environment, dito po na nakikita yung organizational structure ng organization, tapos yung paano po yung manner ng leadership, degree of openness, management's operating cycle, tsaka po yung kung pina-practice po ba yung code of ethics and statement of values po. Correct, no? So tama po 'yun. So kaya natin chine-check yung control environment in a CIS setup kasi nga tama yung sinabi ni Erica. You have to check the philosophy, di ba? Philosophy and style ng management. Ano pa? Values, ethical values. Mache-check mo rin 'yun doon sa environment mismo ng firm. Paano ba nila kino-consider ang isang CIS environment? Is it a threat? Is it an opportunity? Diba? Is it an objective? Is it an object na pwedeng maabuso, subject to abuse? Or is it an object or a thing or property ng company na pwedeng makatulong sa kanila? So with that, philosophy, style, ethical values, vision ng company, makikita nyo ano ba yung control environment na meron sa isang organization. Kasama rin dito yung policies, di ba? Policies and procedures. Ayan. Okay. Ayan po. So dito inalis ko na yun dun sa isa. Ayan. So aware na tayo sa control environment in a CIS environment. Ano yung gagawin natin bilang auditor? Kasi chinek mo na yung risk. Paano mo check yung risk? You must check the components of internal control in a CIS environment. So, anong gagamitin nating techniques? So, lagay ko dito, techniques, tools, methods na pwede niyong magamit para ma-assess itong control environment. Paano po? Paano, class? Una is to assess the integrity, di ba? Integrity of the organization or the client. So yan, pwede mo magamit yan. Ikalawa, you must check any conditions, di ba? Conditions. Lagay natin dito. Check conditions that are conducive to management fraud. So you have to consider this as well, di ba? Habang tinitingnan mo yung control environment, chine-check nyo yung integrity ng organization. Ano kaya yung mga conditions na pwedeng makapag-conduce or induce resulting to a management fraud? Diba? Ano pa? Aside from that, ano pang pwede nating makita? Yan. So, ulitan ko lang. Nakikita pa po ba, class? Yes po, sir. Right. So, ano pa yung pwede nating makita? Aside from that, baba ko lang to. Yan. So, check the conditions that are conducive to to management fraud. You have to determine if
board of directors are actively involved. Diba? Kasi minsan, makikita natin, mapapansin natin yun. Kapag actively involved masyado ang board of directors doon sa operation, medyo mahigpit sila. So baka lesser ang fraud na mangyari. Kasi hands-on ang board of directors. Laging may nakatingin sa mga management doon. No? At the same time, pwede naman na involved ang board of directors kasi involved din sila doon sa fraud. So, pwede nyo yung isipin na gano'n. Ikalawa, risk assessment. So, ano meron sa risk assessment? Bakit natin dapat i-check yung risk assessment components ng internal control in a CIS environment? Yes, Erica. Yes, Erica. Kailangan po yung risk assessment po para po ma-identify, measured, and analyze the organizational risks po. That's correct, no? So, para ma-check yung mga related organizational risk. Marami kasing klase ng risk sa organization. It could be a capacity risk, compliance risk, technological risk, di ba? Since CIS environment ito, it could be subject to technological risk. Yung like for example, ma-access ng hackers yung CIS environment. Diba? Kapag na-hack yung computer system ng isang organization, mayroong potential loss doon. Diba? Ano bang purpose ng mga hacker? Bakit hinahack nila, class? Do you have any idea? Ano kayang purpose ng hacker? Bakit hinahack nila? To access or get information. Yes, pwede yon. Una, to access or get information. Tama yon. Ikalawa, tama yon. Tama si Gab doon. To access or have an information about a particular data. Diba? Pwede yon. So ginagawa yon normally, for example, ginagawa yon ng mga hacker ng mga bank accounts. Siyempre kapag hinak nila yung information ng bank account ng isang individual para magkaroon sila ng access doon sa bank account, para makapag-withdraw sila ng pera, may fund transfer sa kanila yung pera. Meron pang iba. Ano pa? To gain information, pagkatapos, ano mangyayari? Mawawalan na ng access yung original owner. Tapos ano mangyayari? Bibilhin ng original owner yung data niya doon sa hacker. May ganon. Nakukuha po ba? Ganon yung ginagawa ng mga sinaunang hacker. I-hack nila yung system para hindi ka na magkaroon ng access. Tapos, parang merong ransom na magaganap. Okay, bilhin mo yung data na nasa amin. Kailangan mo ito, bilhin mo sa amin. So, merong ransom sa information. Diba? Information, a kidnap for ransom ng information. So, yun naman yung ikalawang ginagawa or ginagawang reason ng mga hacker. So, ngayon, ano yung ngayon? Kaya doon nauso yung mga ang tawag dito? Mga virus scanners. Yung mga virus scanners na uso sila ngayon. Kasi yung gumagawa naman ng mga virus ngayon, yung mga gumagawa din ng mga virus scanner eh. So, dati, ang gumagawa ng mga virus, worms, yung mga enthusiast, mga computer scientists, computer programmers na gusto lang nila makakreate kung pwede nilang ma-defy yung control access, 'di ba? Yung control access ng iba't ibang computer or iba't ibang network. Pero ngayon, ginawa na siyang business. Magpo-produce sila ng virus, worms, or any other bugs. Tapos kapag hindi mo na ma-access yung file mo, biglang mag-a-appear, magkakaroon ng commercial, download this antivirus now. So, syempre, mapapabili kayo para ma-install ninyo at maibalik yung data. So, yan po yun. Ano pa meron sa risk assessment? Anong meron sa risk assessment?
So, chine-check natin yung organizational risk, changes in information system, ano pa? New information technology tools. So, kaya natin siya chine-check. So, syempre tayo bilang mga auditor, chine-check din natin yung computer information system environment ng isang organization. Kasi sabihin natin, bakit ang bagal po ninyo gumawa ng financial statement? Syempre doon, through inquiry with the employee, sasabihin ng employee, kasi yung owner, hindi sila bumibili ng bagong system, medyo mabagal na yung Excel. Yung computer kasi Pentium 1 pa rin yung ginagamit namin dito. Yung latest kasi mga nasa i-core series na. So since Pentium 1 yung ginagamit namin, ang bagal. Diba? Pag nag-type lang kami ng 1, after 30 minutes pa gagalaw yung cursor. So, syempre, kayo bilang auditor, you have to consider the technological risk involved while assessing the risk in a CIS environment. Okay. Nakukuha po ba? Nakakasunod po ba, class? Yes, sir. Yes po, sir. All right. Okay. Information and communication system. Ano naman meron sa information and communication system? Bakit natin chine-check yung components ng internal control in a CIS environment? Ano meron sa information and communication system? Yes, Erica. Yung information and communication element po ng internal control, dito po yung flow ng information sa isang organization po. Tama. Tama po yun, di ba? Siyempre, kayo bilang auditor, kasi yung information and communication system, di ba, tulad ng sinabi natin kanina, isa sa characteristic ng CIS environment is uniform yung process. So, this is our opportunity bilang auditor to check if all transactions are valid and produce same output. Diba? So, lesser yung error kasi kapag nasa CIS environment ang isang internal control. Diba? Naka-CIS environment ang isang organization. Yan. Ano pa meron doon sa information and communication system? It accurately, diba? It accurately measures. Yan, lagyan natin. Accurately measures the financial values. Ano pa? It accurately records transactions. So, yan yung mga chine-check natin bilang auditor while assessing the internal control components under a CIS environment. Ngayon, dahil na-assess na natin yung internal control component under the category information and communication system, ano kaya yung techniques, tools, methods na pwede natin gawin? Ano yung pwede natin gawin? Yung isa sa technique natin is to obtain sufficient, diba? Obtain sufficient knowledge as to information system of the client. Siyempre, sabihin natin, ino-audit mo nga yung CIS environment. Paano mo siya ma-audit kung wala kang idea paano gumagana yung information system and communication system ng client? Aside from that, syempre dito na tayo, accurately measure the financial values, accurately records transactions. You have to check as well the financial reporting process ng organization. So, sabihin natin, kailan po ba nagpapasa ng financial statement yung accountant? Dapat daw every 2 weeks after the close of the reporting period. Natapos na yung November, dapat
sa second week ng December, maibigay na yung financial statement sa management, doon sa board. Kasi kailangan nyo ng board. Ngayon, syempre kayo bilang auditor, i-check ninyo, nabibigay ba on time yung monthly financial statement? Nakita nyo, hindi na ibibigay on time. Syempre, pwede nyo itanong sa auditor, not auditor, sa accountant o kaya sa accounting staff, bakit hindi na ibibigay on time yung financial statements doon sa board? Kasi may problema doon sa information and communication system. Nakukuha po ba? Nagigets po ba, class? Nagigets po ba? sir. Yes. Yes, Bakit sir. natin kino-consider yung financial reporting process? Kasi accounting is the language of the business. Therefore, kung language yun ng business, kasama siya sa information and communication system. A delayed communication of financial report means it is a red flag para sa atin bilang auditor. Ay, para may problema ata sa process ninyo doon sa information and communication system. May risk involved dyan. Information risk yung tawag doon. So yung information risk, nade-delay. And communication risk, nade-delay yung pag-transmit ng data. It could be due to technological risk as well. Luma na yung technology na ginagamit. It could be a problem in the process, 'di ba? Medyo madami yung dinadaanan ng process. Halimbawa, sabihin natin, iba yung general accountant, iba yung accounting manager. Siyempre, nire-review pa ng accounting manager yung ginawa ng general accountant. So ngayon, ano nangyari? May nakikita pang ibang adjustment na kailangan i-adjust. Sabi ni accounting manager. So hindi pa niya binibigay as a board of directors yung results ng operation for the past month. Kasi gusto pa mabago. Kuha po ba? So yun yung mga dapat natin i-consider. Alright, control activities. Ano naman meron sa control activities? Why do we need to consider the control activities? Kanina pa to pinag-uusapan na natin to, di ba? Okay, so what's with the control activities? Yes, Erica. From the word itself po, ito po yung mga activities na ginagawa ng organization to control or mitigate the likelihood or impact of the organizational risks po. That's correct, no? So tama po 'yun. Tama ang sinabi ni Erica, no? So yung control activities in a CIS environment, kasi usapan na natin 'yan sa internal control, yung control activities. Although I want you to watch our learning video for internal control kasi mas maintindihan nyo doon yung control activities. However, dito sa CIS environment, magfo-focus tayo sa mga controls na meron under a CIS environment. Meron tayong tinatawag na organization controls. Ano yung organization controls? Ano yung organization control, class? Hello? Yes, Gab. What is organization control? Sir, siguro pag sinabi nating organization control, ito po siguro yung mga policies or procedures na sinusunod ng, for example, ng manager to ensure na na-handle ng maayos yung mga different activities of an organization po. That's correct. Tama yun. Tama yung sinabi ni Gab. Kasi yung organizational controls or organization control, these are policies, di ba? These are policies or manuals na ginagamit ng isang organization para ma-prevent yung fraud risk factors pertaining to a CIS environment. So kailangan merong organizational control. So one example ng organizational control na ini-implement in a CIS environment is the segregation of duties. So pinaghihiwalay yung duties ng bawat members ng organization. So one example na lang, class, sa segregation of duties.
yung gumawa or nagme-maintain ng CIS environment. So which is the CIS department, di ba? CIS department or IT department, dapat wala silang control doon sa mga user accounts ng ibang department. Diba? Sabihin natin, user department like accounting department. So yung mga user account ng accounting department, dapat walang access ang IT department or CIS department doon sa mga user accounts nila. Di ba pinag-usapan natin yan kanina? Si employee number 1, meron siyang access sa 0. Employee number 2, may access din siya sa 0. Employee number 3, may access din sila sa 0. So kaso iba-iba yung kanilang access controls. So segregation of duties na din yon. At the same time, dapat si IT department, wala siyang access doon sa 0. Hindi niya pwedeng makita kung ano yung mga information na nandoon. Pero pwedeng mabigyan ng controls para kahit papano may remote access in case na may problema with the program, internet connection. So nauuso yun ngayon, 'di ba? Dahil work from home setup. Yung anong tawag dito? Yung IT team or IT employee, pwede niya ma-access remotely yung laptop ng isang employee. So, like for now, like for example, ngayon, meron dito sa bawat computer ninyo, meron tawag dyan, quick assist. Na-try niyo na ba yon yung quick assist? Class? Can you still hear me? Hindi pa po, sir. Hindi pa. So yung quick assist, eto, sige, ay paano ba ito? Ba't naghang ako? Ayan. So i-re-share ko yung aking screen. So stop presenting, pakita ko lang. Ayan. So sharing my entire screen. Kasi gusto ko makita ninyo para kahit paano, pwede nyo yung magawa. Although wag nyo siyang gagawin sama-sama ha. Ayan. So yan, nakikita na po ba yung screen ko? Yes po, sir. Ayan. Yes So po. ito po, pwede tayo mag-type dyan. So type natin, quick assist. Itong quick assist na to, it is an installed app. Kasama na yan kay Microsoft. Ayan. So kasama yan kay Microsoft. However, ginagamit lang ito. Ayan, ginagawa yan. So lagyan natin, dito natin ilagay. Ayan. Tapos para makita. Ayan. Itong quick assist na to, pwedeng i-open or pwede mong galawin yung computer ng isang tao. Sabihin mo, yung computer ni Gab may problema kaso hindi sila nagkikita ni Erica. Si Erica sobrang galing sa computer. So ang gagawin ni Erica, hindi ako makapunta dyan. Paki-open mo nga yung quick assist mo. So ang gagawin mo, pwede kang humingi ng assistance. Kapag humingi ka ng assistance, mag-generate ng code. So mag-generate ng code and then bibigay mo yon kay sa magbibigay ng assistance. Tapos kapag nag-match na yung code na ibinigay, pwede ka na magkaroon ng access doon sa computer ng kausap mo. Diba? As long as may internet connection. So yan po yung purpose ng quick assist. So nagkaroon na po kayo ng idea, no? So may ganyan po tayo sa ating mga computer. Alright, so nakukuha po ba, class? Yes, sir. Okay. Yes po, sir. So yun, Yes po. ginagawa yun, minsan-minsan lang. Hindi yung ginagawa palagi na dahil may idea na kayo, gagawin nyo na siya. Diba? So, syempre, to promote segregation of duties, hindi nyo siya pwedeng gawin. Meron pang isa, yung team viewer. Yung team viewer, pwede rin yun. Kaso, i-install mo muna si team viewer, tapos i-install din niya yung team viewer sa kabila, tapos bibigyan ka ng code para magkaroon ka ng access naman sa computer nila. So, yun din yung purpose ng team viewer. Ano pang purpose ng organizational controls? Segregation of duties between the IT department or CIS department and then other user department. Ikalawa, segregation of duties between within duties within
the CIS department. So si CIS department, hindi siya pwede magkaroon ng access for user controls. At the same time, hindi siya pwede magkaroon ng access sa access ng ibang CIS team members. Bakit? Kasi syempre may isang CIS team na siya yung merong implementation control. Yung isa naman meron siyang data recovery control. So hindi pa pwedeng ikaw yung nag-i-implement, may implementation control ka, at the same time ikaw yung may data recovery controls. Paano kung galit ka sa company? Ikaw yung may implementation control. At the same time, ikaw yung may data recovery control. Galit ka sa company, hinak mo yung buong system. So, hindi na mare-recover ng company yung buong data. Kasi, ano nangyari? Wala na silang access sa data recovery. Dapat iba yung may access for data recovery controls. So, yan po yun. Nagigets po ba? Yes, sir. Yes, sir. Alright. So, organizational controls. Ikalawa, systems development controls. Ano naman yung systems development controls? Ano naman po yung systems development controls, class? Yes. Erica. Yes, Erica. Dito po yung mga software developments, tsaka po yung mga changes, dapat po i-approve ng appropriate level of management, tsaka ng user department. Kasi po yung user department, kailangan po nila mag-participate sa system design since sila po yung gagamit ng system. That's correct. No? So, tama po yun. So, every time there is an update in the system, hindi pa pwedeng i-update automatically yung system. Diba? There must be a proper approval as to systems development. So, iba yung nagde-develop nung system, iba yung nag-implement nung system, iba yung user nung system. Nakukuha po ba? So, dapat meron ding segregation of duties. So, yun yung sa systems development control. Meron din tayong tinatawag na documentation controls. So, yung documentation controls naman, anong meron naman doon sa documentation controls? Yung documentation control, when every time there is an alteration or modification as to system or any update up to system, kailangan documented yon. At iba rin yung nagre-record, nagdo-document for the update. Kasi kung si systems development, tapos yung hindi niya nilagay lahat kasi galit siya sa company. So, hindi malalaman ng company na, ay, ito may ganito palang secret coding na ginawa dun sa systems. So, syempre, dapat hiwalay din yung gumagawa for documentation control. Meron pa tayong tinatawag na access control. So, yung access control naman, ito yung sa mga user access. Diba? Like si accounting department, HR department, purchasing department, may kanya-kanya silang access control as to computerized information system. Sabihin natin, si HR department, siya yung may access sa human resources information system. Yung pag-log-in, log-out ng mga empleyado, yung ID ngayon, uso na yung naka-proximity badge na sila. So, bago ka makapasok sa opisina, kailangan itatap mo yung ID mo. Pagka-tap mo sa ID mo, naka-log-in ka na din doon, naka-time-in ka na. Pag umalis ka na ng opisina, itatap out mo lang, so kung naka-log out ka na din. So, kompleto na yung time in at time out. So, iba yung access control. So, segregated rin yan dapat ha. Hindi pa pwede magkaroon ng access control ang IT department with the access controls ng mga user department. Ano pa? Data recovery controls. Ano naman yung data recovery controls? Yes, Erica. Since yung CIS po is vulnerable po dahil mas madali po siyang i-access, mas madali po na mawala yung mga data. Kaya kailangan po ng data recovery control to maintain the backup files. Kagaya po ng sinabi kanina ng the principal, which is the grandfather, father, and son principle. Or pwede rin po ng snapshots na daily picture ng
ng data files taken. That's correct. So tama doon si Erica. So in-apply natin, na nabanggit natin kanina, grandfather, father, and son rule. Dahil vulnerable nga yung mga data, susceptible yon to corruption ng data, hindi mo na ma-access. So para hindi tayo malungkot, hindi tayo mahirapan, babalik ulit tayo sa umpisa, dapat may backup na tayo. At least kahit papano, kahit hindi siya ganun fully ka-updated, meron na tayong naumpisahan. Hindi na tayo babalik doon sa umpisa. So that's the purpose of data recovery controls. And then last is monitoring controls. So ano naman yung monitoring controls? Yes, Erica. Sa monitoring controls naman po, dito po para ma-ensure na kung yung plinano po ba natin is effective, kagaya po nung kung effective po ba yung organizational controls, systems development and maintenance and documentation controls, access controls, tsaka data recovery controls po. Correct, no? It refers to effectiveness of controls. This controls na to, itong organizational controls, systems development controls, documentation controls, access controls, data recovery controls, and monitoring controls, ang tawag dyan ay general controls. Tama po ba? General, so yeah, sorry, lagay ko dyan, general controls. Ayan. Sorry class for extending time. Ayan. General controls ang tawag dyan. So, dahil alam na natin yung general controls, meron pa tayong isa. Ang tawag naman doon ay application controls. So ano naman yung application controls? Yan, ayusin lang natin para mukhang maganda. Yan, tapos lagyan natin ng box. Yan. So yan. So general controls yan. Yung sa kabila. Yung kabila naman is application controls. Lagyan natin ng ibang kulay. Ayan. Application controls. Punta na naman tayo kay application controls. Ano naman yung application controls, class? Yes, Erica. Sa application controls po, dito po yung policies and procedures na kailangan sundin sa paggamit po ng isang specific na system. Kailangan po mag-provide na yung transaction is authorized at recorded completely and accurately on a timely basis po. That's correct, no? So tama po 'yun. So yung application controls, yan, yung application controls has 3 stages. May 3 stages doon. Ano yung 3 stages na 'yon ng application controls? Yes, John Harold. Ano kaya yung una? Processing tsaka Sige po, sorry. controls po sa input. Controls. Ayan, controls over input. Sige, ano yung controls over input? Ano yung controls over input? Controls na mga inilalagay doon sa application para dapat hindi siya dapat accurate po siya na para hindi din maapektuhan yung process at output. Yes, tama yun. Tama si John Harold doon. Di ba napag-usapan natin kanina sa characteristics ng isang CIS environment, may ease of access. Natatandaan pa buhay yun, class? Can you still hear me? Please press number 1. Yes, sir. Please press number 1. Please dial #87000. Ayan, okay, nakikinig pa lahat. So, yung controls over input, tama yung sinabi ni John Harold doon. Kasi, di ba, isa sa characteristics ng CIS environment is ease of access as to data. So, madaling ma-access yung data nga, di ba? Kasi pwede nga yun online ma-access. So, para hindi ma-access agad-agad yung data, merong mga controls na pwedeng gawin
doon sa pag-input. 'Di ba? Sa paglagay ng input data. 'Di ba? Ano yung process natin? Input, process, output. Doon muna tayo sa input. Ano yung mga example ng controls over input? Ano yung mga example ng controls over input? Yes, Eric. Key verification po. Yan, tama po yun. Key verification. So, tama po yun. Anong meron sa key verification? Yung key verification, it requires to be entered twice. So, ito yung sinasabi ko kanina. Yung password, di ba? Password, anong sabi? Please type your password. Please retype your password again. So, pangalawa na yon. Ano pa? Yung authentication factors. So, kasama din yon. Ano pa? One-time passwords, OTPs. Kasama yan sa key verification. Meron pang tinatawag na mini keys. Yung mini keys, kapag nailagay mo na yung password mo, nailagay mo na yung username mo, magre-require pa sila for mini keys na magma-match doon sa password na inilagay mo. Naka-register siya sa password mo. So, key verification po yung tawag doon. I think si Kim nag-raise din ng hand niya. So, ano pa kaya may example ng controls over input? Yes po. Sige po. Controls over input. Field check po. That's correct, no? So, tama yan. Field check. So, anong meron sa field check naman? Ano kaya yung meron sa field check? So, yung field check, yes, sige pa. John Harold. Ano po, dun sa field check ay dapat po tumugma yung input na inilalagay doon sa field. Katulad po dito sa sa Google Form, di ba po may kunyari yung sa answer key, ganyan. Dapat tumugma yung answer mo doon sa answer key. Tama po yan, with the required. So, field check, it limits the field with the required input. So, tulad nga dun sa Google Form, di ba na nag-exam kayo, nakasulat doon yung inyong name. Kapag hindi nyo nalagyan ng comma, magkakaroon ng warning or error message na there must be a comma after the surname. So, fini-field check natin. Diba? Kasi ang purpose ko noon, para mapaghiwalay ko yung surname ninyo sa first name. Kasi i-delimit ko yung Excel. Ano pa? Yung sa student number ninyo, 'di ba? Hindi niyo pwedeng ituloy-tuloy yung student number ninyo without putting a dash sign, dash symbol. So, kapag hindi niyo nalagyan ng dash symbol, magkakaroon ng error message doon sa Google Form. Kasi nire-require na magkaroon ng dash symbol. So, yun yung mga example ng field check. Ano pa mga example? Meron pa po ba tayo? Validity check, di ba? So, validity check. Ano naman yung validity check? Yung validity check, ine-check niya kung yung file is valid. Sabihin natin, nilagay natin yung employee number ni John Harold. Ang employee number ni John Harold ay 123. So kapag nilagay ko ang employee number ni John Harold as 345, tapos nilagay ko yung pangalan niya doon, magkakaroon ng error message sa system na hindi match yung information na binigay ko. So, vina-validate niya yung information na binibigay ng system. Another thing is paano? Yung validity check, chine-check naman niya kung na-double input na. So una, na-input na, nung kinabukasan dahil pagod ka, nakalimutan mo na input mo na pala, nasabi ng system na, oy, na-input na to. So vina-validate niya yung information na in-input mo. So may validity check din. Ano pa? Aside from validity check, meron pa tayong limit check. Ano naman yung limit check? Ano yung limit check, class? Limit check is also known as reasonableness check. So ano yun? Ano yung limit check?
I think may nag-raise ng hand. Yes, John Harold. Ano po, yung example na rin po dito yung sa Google Form, 'di ba po sa pag-submit ng response ay pwedeng i-limit yung pag-submit. That's correct, no? So tama po 'yun. For example, ilan kayo ngayon? 36. Pag nagpa-quiz ako through Google Form, pwede kong i-limit yung response into 36 lang. 36 students. At 34 lang pala kayo kasi dalawa yung gamit ko. Yung ako as host and then ako as presenter. So 34 kayo. So pwede kong i-limit yon as to 34 students. After nun, hindi na pwedeng mag-accept ng response yung Google Form. So limit check yon, reasonableness check. Ano pa? Aside from limit check, we have also self-checking digit. Self-checking digit. Ano naman yung self-checking digit? Ano naman po yung self-checking digit, class? Ano pong meron sa self-checking digit? Yes, Erica. Sa self-checking digit, dito po yung nilalagay yung mathematically calculated digit sa document number para po ma-detect yung common transpositional error sa data. Opo, tama po yun. So yung self-checking digit, ang purpose noon to detect any transpositional errors in data submitted for processing. So sabihin natin, ito for example, maglalagay ako dito class, ayan. So i-validate natin to. Ayan. Data validation. Paano ba to? May data validation dito. Ayan. Data validation, lagay natin. Ayan. Text select. Hindi na. Dito na. Sorry. Lagay ko dyan. Palitan natin. Ayan. So can you see my screen? Can you still see my screen, class? Yes, sir. Yes po, So sir. hindi niyo makita yung hindi niyo makita yung nakalagay. May maliit na nagpa-pop up. Ayan. Sorry. So papalitan ko lang muna. Ayan. List. Ayan. So lalagyan ko siya ng list. Ayan. Tapos input message, error. You have entered a wrong number range. Error. Ayan. Ayan. Okay. Lalagyan ko to dito ng 1010111, 102, 0122, ayan, 1, ayan, ganyan. Natin. Ayan, okay. Can you still see my screen, class? Yes po, Yes sir. po, sir. Yes po, sir. Alright, okay. So one example, ayan. Ito yung binigay natin na limit, range for the digit. So lagay natin dyan, highlight natin para makita ninyo. Ayan po yun. Yan yung binigay nating limit. Kapag naglagay ako dito ng 1011111, mare-register siya. Kasi na-count siya ng CIS environment natin, ng computerized information system na may ganyang range. Pero kapag hindi ako naglagay, iba yung nilagay ko, 102.1111, may lumalabas na error message. So, ayan. So, anong sabi? The value doesn't match the data validated restrictions
detected for this cell. So, ibig sabihin, may self-checking digit yung system natin na nakalagay dito, nakaset up. So, ano lang yung pwede? 102, 0111. So, pwede. And then 2013, 452, pwede. Try natin. 2014, 5678. So may lumalabas ulit na error message kasi hindi siya nakaregister doon sa self-checking digit natin. Nakukuha po ba, class? Nagigets po ba? Yes po, sir. Yes po. Ayan. Alright. Okay. So, tapos, ayan, last na lang. We have control, totals, hash totals. Anong hash totals? Hash totals, batch totals, ayan. And then total count. Total count. Anong meron dito sa control totals, hash totals, batch totals, total counts naman eh? Anong purpose naman yan? Yes, Erica. Para po ma-ensure na complete yung data before and after they are processed. That's correct, no? And then para matrace kung saang control, saang batch, tapos kung hash naman ang chine-check natin, para ma-check natin na completely recorded, 'di ba? Yung transaction. Diba? So sabihin natin, ito yung ano natin. I-count ko ito, class, ha? Ayan, itong information na yan. Ang lumabas is 7479106. Nakikita po ba 'yon? Opo, sir. Alright. Ito naman yung information na ilagay ko dito. Yan. Pag hinash ko siya, hash count. Nakikita po ba yung hash count? Ayun, yung sum sa baba. Pag highlight ko tayo, highlight ko yan, yung yellow. Ayan. Highlight ko na. Nakikita yung hash sa baba. Doon sa pinakababa, ayan, average count for Yes sum po. 7479106. So, yun yung hash total. Tapos count total, nandoon din. Yan. All right. Okay. So meron tayong controls over input. Let's go now with controls over process. Ano naman yung controls over process? Controls over process. Yoo-hoo! What is controls over process, class? Matatapos na tayo. Sige na. Go lang. Yes, Erica. Dito naman po, kailangan i-assure po na yung mga in-input po na data is na-process po accurately. That's correct. No? So tama naman yun. Tama yung ginagawa ninyo, yung inyong controls over process, yung definition. Meron tayong tinatawag, class, para ma-check paano natin ma-trace yung controls over process. We will conduct auditing around the computer. So yung auditing around the computer is also known as black box approach. Diba? Nakukuha po ba? Anong ginagawa sa auditing around the computer? Anong ginagawa sa auditing around the computer? Kapag chine-check natin yung controls over process, hindi tayo allowed na i-check yung nasa loob kung paano pinaprocess yung data. Gusto natin ma-check yung controls over process. Kaso, hindi tayo allowed to check the process sa loob ng data. So, anong gagawin natin bilang auditor? We have to do testing. So, one of our audit methodology is to do the black box approach. From the word itself, black box. Di ba sa aeroplano, may black box yon. So yung black box nun, hindi naman natin pwedeng buksan yung black box, pero we can use the information generated by the black box para ma-satisfy yung information na kailanganin natin. Na kailangan natin. So ganun din yon. Auditing around the computer, we can audit around the computer information system without checking or entering the process
nung pag-process ng data. So yun yung auditing around the computer. Ano naman yung auditing through the computer? So auditing through the computer is also known as the white box approach. Auditing through the computer is also known as auditing within the computer. Ano naman yung white box approach? Yes, Kim. Yung naisip ko po dito, parang vice versa po siya ng black box na wala tayong alam sa process. Dun sa white box naman po, ito po yung mayroon tayong kaalaman kung paano napaprocess yung mga ini-input ng mga data. That's correct. So tama po yun. So pag ginagamit mo yung white box approach, you have the access through the application program. So you can audit the application program itself. So pwede natin yun gawin. So syempre sa auditing through the computer, meron tayong ginagawa doon. Pwede natin gawin ang test data. Ikalawa, integrated test facility. At ikatlo, parallel simulation. So yan yung tatlo na pwede natin gawin if we will conduct auditing through the computer. So ano yung test data? Ano yung test data, class? Anyone from the class? Anong ginagawa sa test data? Anong meron sa test data? Sige, papaliwanag ko na para hindi na kayo mahirapan. Ang ginagawa ng auditor dito sa test data, una, kukuha siya ng test data. Data subject for testing. So, yung test data na yon, anong gagawin niya? Ipapadaan niya sa application ni client. Nakakasunod po ba? Sa application ni client. Nakakasunod po ba, class? Yes. And then, syempre, pag pinadaan niya yung test data sa application ni client, meron siyang test output na lalabas. Dapat yung test output na yan, magmamatch siya with the expected output na meron tayo. Nakukuha po ba? So, yun yung test data audit procedure na ginagawa natin. Nakukuha po ba? Nagigets po ba? Yes po, sir. Yes Okay. po. Okay. Now, integrated test facility. Ano meron naman sa integrated test facility? Sa integrated test facility, meron kayong dalawang data na i-check. So, una, you have the test data. Ikalawa, you have live data. Yung test data mo, for testing purposes lang yon. Hindi siya totoong data, pero gawa-gawa lang siya. Ngayon, yung test data na yon, ipapadaan doon sa application ni client para magkaroon ng test output. Nakukuha po ba? So yung test output na yon, imamatch siya with the output na na-receive or na-generate through the live data. Ayan. Okay. Application, client, test output, di ba? Kay test data. Ito naman, live output. So, ima-match yan. So, dapat equal yan silang dalawa. Nakukuha po ba? Nagigets po ba, class? Nakakasunod Yes, po ba? yes po, sir. Yeah. So, Yes yun yung iba ng test data saka integrated data facility. So, sa integrated data facility, chine-check kung pareho yung lalabas. While yung parallel simulation, ano naman meron sa parallel simulation? Pareho rin siya with the test data facility. Yun nga lang, kapag parallel simulation, sa live data, kapag parallel simulation, hindi ka gagamit ng test data. Kundi ang gagamitin mo is live data. So live data, application ng client, makakakuha ka ng live output.
Tapos live data, pero ang gagamitin mo not the application ng client, pero simulated application. Parang katulad ng application ni client. Gagamit ka lang ng ibang application. Simulated siya. So dapat ang lalabas is katulad doon sa live output using the client's application. So this is the expected output. Nakukuha po ba? Yes po. Yes, Yan sir. yung Yes pagkaiba ng po. test data, integrated test facility, and then parallel simulation. Last na lang, onting-onti na lang, class. Onting-onti na lang. All right. Okay. Pagod na, no? Ayan, ayan. So, onti na lang, class. Wait lang. Balikan ulit natin. Saan na tayo? Ayan, diba? Napag-aralan na natin yung auditor's responsibility. Tapos, napag-aralan na rin natin yung pag-focus ng auditor sa risk in a CIS environment. Nakukuha po ba? Nakakasunod po ba? Yes po. Opo. And then last, lagay ka na dito ha, copyhin ko na lang to. Last naman is dapat si auditor magde-design. So, auditor must design audit procedures. Auditor must design audit procedures para doon sa ating inassess na CIS environment. So, ano yung design? I-design na audit procedures ni auditor. Ayan. Okay. So, ngayon, babalikan natin yung ginawa natin dito kanina. Ayan. So, sa application control, meron tayong controls over process. Yung mga processing controls na yon, we can audit that. Diba? So, ito yung mga audit procedures na ginawa natin. Auditing around the computer, auditing through the computer. So, yan. So, yan din po yung didiscuss natin dito sa audit procedures na gagawin nung auditor. And then last is the controls over output. Alright. So, lagay ko lang dyan. Number 3. Controls over output. So, ano naman yung mga controls over output, class? Yes, Christine. Yes, Christine. Yung controls over output po, ito po yung dinesign po ito to provide reasonable assurance na nagre-result po yung process po na nagre-result into complete and accurate results. Yun po. That's correct. So, tama po yun. So, paano natin i-check yung controls over output? We can also use our audit procedures doon sa controls over process. Kasi sa controls over input, ang gagawin lang natin doon to check, to verify, ano ba yung mga controls na meron doon sa input. So, na-set na natin, na-assess na natin yung controls over input, paano naman napaprocess? So, syempre, tayo bilang auditor, ina-assess nga natin yung internal control eh. Kung okay ang internal control, dapat mag-conduct tayo ng test of control. So, paano natin matetest of control kapag sa CIS environment? You do the audit procedures or audit process here, like auditing around the computer and then auditing through the computer. Ganun din sa output. Kasi kapag nag-auditing around and auditing through the computer ka, sabay mong na-audit yung process saka output. Nakukuha po ba? Nagigets po ba? Nagigets po ba, class? Yes po. Yes. And then you can also use the computer-assisted auditing tools and techniques, also known as CAATs. Yung ibang libro, ang nilalagay lang nila is single T, CAATs. Computer-aided auditing tools.
or audit techniques. Yun. Yung iba naman, CAATs, double T. Computer-assisted or computer-aided auditing tools and techniques. So ano yung mga computer-aided auditing tools and techniques na pwede natin gamitin? Una na dyan yung pinakasimple, Excel. Pwede nyo magamit yung Excel as a CAATs or computer assisted auditing tools and techniques. Ano pa? SQL, pwede naman, pwede rin yan. Crystal reports, pwede nyo rin yan magamit. Ano pa? Maraming klase kasi ng CAATs. Audit, ayan, audit tree and decision trees na mga software. Ayan, nakukuha po ba? Nagigets po ba, class? Alright. So yan yung use of CAATs. Yung CAATs, mas napapadali yung ating work bilang isang auditor. So lagay lang kayo ng lagay ng input, and ng inyong findings, tapos i-collate na siya ng CAATs. At least parang data storage na yan for monitoring. Nandiyan na siya lahat. Parang while doing field work, monitoring, nandiyan na din. Findings, pwede nyo na rin dyan. Pwede na rin na kayo makagawa agad dyan ng output ninyo for your audited financial statement. Nakakuha pa po ba? Ay, nakikinig pa po ba kayo, class? Yes, sir. Yes, sir. Okay. So, ngayon, class, kasi meron naman kayong infotech. May information technology na kayo. Tapos meron pa kayong operational auditing. Hindi ko na ituturo yung flow charting. Kasi nandun na yun, di ba? Yes po. Yes po, sir. Ngayon, lumalabas Yes din kasi po. yun sa exam. Lumalabas sa exam natin yun. Sabihin, ano yung diamond? So, decision. Ganun yun. So, ina-expect ko na alam nyo na yun kasi pinag-aralan nyo na yun. Alright, class. So, thank you so much for joining this class discussion. So, see you again next meeting. Mag-aaral naman tayo sa errors and then audit of cash. Ibibigay ko na lang yung handouts. Alright, class. So, thank you so much and happy weekend. Class dismissed. Thank you, sir. Thank you Sige, po, sir. sir. Bye po. Good night, Thank you, sir. sir.